Iya Maya. Atau iya Maya. Atau ngayon guys, magluluto tayo ng kanin. Yung kanin kasi namin na kwan siya, naludok, iso na, hindi nagluto na, di unog, di na perdi mo time siya pagluto kung iso nga takta guys, alas 12, agluto na dito ikayo. So nga iso ti pagsyakatan na launay nga talaga niya, no, dati dalikan. Ngam kami mo ikili nga dalikan, makiluluto kanila. Tapos, imagine, agtudtudo kay laong. Oh, yan. Kaya naman huwag kayo magtaka kung bakit ako nakaboots. Tapos yung tipong fresh na fresh, katatapos mo lang naligo niyo. So, agluto tayo guys. Tiin na po weekend. Ginitaan nga utong kon karabas. Hari malam
sos kidi, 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 kidi. Sos kidi, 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 kidi. Hari mengalami kemaburan, aduh que dapat lupa, sampai que sudah kabebe, que sadar le kongsosan. Balbal, paka sudan, sana oil. DJ Jonel sa Gyno Remix. DJ Jonel sa Gyno Remix.